Welcome back mga kamaster. Ngayon mag-unbox tayo ng in-order kong helmet. Bagong helmet. So, alam nyo guys, pag di ako nagluluto at di ako kumakain at nagra-rides tayo mga kamaster. Ito yung binili natin mga kamaster, SEC helmet. Tignan nyo mga kamaster, oh. Actually yung binili po nating helmet, dalawa po to. So yung isa binuksan ko na kasi gagamitin na. So ito ngayon mag-unbox natin yung pangalawa. Yung pagka-packaging nyo maganda. Dalawa to dito. Tapos isa tong ano, yung tawag ito, parang bubble na. Congratulations nga pala sa ano sa seller nito. Alam nyo ba, isa lang yung sa apat isa lang yung ano ship. Yung iba kasi nakalagay doon sa Shopee may stock pa sila, pero pag order natin wala na, hindi ata updated. So mabilis lang din ton dumating, mga 7 days lang. Bilis. Yung spec ko mga 2 weeks pa. Yung seller nito ano, hindi nag-refund pero mabilis. Maganda yung pagka-package. Ito na guys. So yung in-order natin, SEC helmet. So yung in-order natin ay yung modular helmet, matte black. Ito SEC Windstorm version 2 V2. Ang ganda guys, ang ganda yung pagka-package niya, no? Solid. Tapos sa loob may nakalagay din na anong tawag nito? Bubble plastic. Tignan nyo. Wow, may bag pa, oh. So, yung bag niya makapal. Yung iba kasi, yung ibang free na bag is ano, manipis lang. Mabilis mapunit. Ang price nga pala nito guys is ano, 3K at yung shipping fee niya ay 200. Hindi ko to in-order sa ano, sa tulad. Bubuksan na natin. Wow! Tignan nyo guys, oh. Tignan nyo mga kamaster. Oh! May nakalagay pa na price, oh. 3,1 pala to. Mali-mali. Solid yung matte. Yung size niya is small. Hindi naman ganun kalaki yung ulo natin. Yung design niya, oh.
Tapos may ano pa, manual ata to, manual dito. Tapos may dalawang sticker ata. Sticker. Anyway, yan yun. Walang gas-gas. May ICC. Naka-sticker pa yung ano, yung lens niya. Dito yung kanyang, may button dito para tanggal yung nasa harap. Medyo matigas pa kasi bago pa lang. Tsaka yung ano niya, yung second lens niya, yung smoke lens niya nasa loob. Tapos nandito sa gilid yung medyo matigas pa. Amoy factor. Tingnan natin yung lens niya. Tanggalin na natin yung sticker. Swabing. Pintad. Kaya modular yung binili natin kasi may naka eyeglass tayo. Mahirap magsuot ng helmet pag yung full. Yung dati ako kasing helmet is half lang. Pwede itong palitan ng, may nakita ko sa Shopee, ano, may iridium doon, may silver, may smoke na lens. 600 data. Likod, oh. May design sa likod, oh. So papakita ko sa inyo yung ano, yung una kong binili. Hindi, papakita ko sa inyo yung unang helmet. Linagyan ko na ng ano, ng design yun, ito, spoiler. Ito yung may spoiler, oh. Tabi mo. Medyo ito. Tignan nyo guys, ang angas. Yung small, sakto lang sa akin yung small. Medyo ano lang, madumi.
So yun guys. So kung nagustuhan nyo tong video to, please leave a like and a comment, and please subscribe below for more videos. So i-upload din natin yung yung mga rides natin.